Do you wanna know? Hotdog mga kablak. Oh my God! Bawang. Do you wanna know? After natin ma-fried yung talong, hotdog kablak. You come along, and it feels so right. It's like luck is raining on me. Halong na natin. Lagay na natin lahat mga kablak. Yung kanin. There is so much love to give. Something's telling me this time, baby, baby, now I know. Baby, baby, Ito yung tira mga kablak sa gabi. Kanin, sayang naman. Kaya fried rice natin mga kablak. O sa kablak. Sayang na, naulong. Lagyan natin yung sinabi ko natin. So mga kablaks, okay na ata to. So okay na tong sinag na kanin. Ligtas namin itong ginagawa namin sa kanin. So guys, magluluto tayo mga kablaks ng tuyo. Tuyo. So, guys, antayin na lang natin itong maluto itong tuyo para makakain na tayo mga kablak. So, kung hindi ka pa nakakapag-subscribe sa channel ko, don't forget to subscribe my channel mga kablak. Para click the bell button para updated kayo sa mga bago kong videos mga kablak. So, pa-support naman ng FB page ko, MHAR TV. Para sipagan naman akong gumawa ng mga bagong videos mga kablak. So, see you in next vlog mga kablak. Napakasarap nito mga kablaks. Sausaw sa sa sili na may suka at bawang. Parami naman ang kain ko nito mga kablaks. Nakapagprito na pala ako mga kablaks ng itlog para kombinasyon sila itlog at tuyo at sinag na sige, kain tayo. Kanin mga kablaks. Sige mga kablaks. See you next vlog mga kablaks. Thank you for watching. Bye-bye.